Michika, and we have a new vlog. Makeup vlog na naman, guys. So, ngayon, try natin na para siyang prom look na red yung color. Yan. Pero try lang ito. First time kong gumawa. So let's get started. Primer muna. So, yung mata ko, yun ang pansinin kung hindi siya pantay. Ganyan lang talaga yan. Nasugat ko kasi siya, kaya hindi siya pantay. Ayan, naka-headband na nga ako. Meron pa rin buhok. Headband yan ng kapatid ko eh. Lagyan na tayo ng foundation. At ang foundation na gagamitin ko ay ang primer pa lang ginamit ko ay from Shawil, ang aking favorite primer. Dahil yan ang aking first primer. So, ito ang matte poreless from Fit Me Ever Belena from the shade of Natural Beige. So, lagay tayong kaunti lang. So, after foundation, concealer. And for our concealer, ayan, malapit na siyang maubos. Huwag ka muna maubos, please. Lockdown pa, hindi pa ako makakabili. Concealer from Careline. Pimple Concealer. Careline. Ganyan tayo. Ay, hindi siya matay. Sure. Sibot na lang kasi. Silang nag-iisip. Nagdali sa... May nakadali sa akin na. Pabili ka. Next natin ay pa-powder na tayo. Lagay tayo ng powder sa ilalim ng ating mata. I-bake natin yung concealer natin using our White Dove powder. Baby powder. Wow. Gamit na lang tayo ng pencil. Mas madali. Dalayin natin siya. Okay. Ayan. Dahil may line na siya, kukulayan na natin siya with our favorite eyebrow palette. 3 shades eyebrow from Shawil. So, kulayan na natin siya. Ang gagamitin ko pala, this one, sa dito. Tsaka dito, sa dito. Kulayan natin sa dulo. I-brush pa natin. Hindi lagi pantay ang slice. And lilinisin ko lang yung kalat dyan with our concealer. Okay. Wait lang guys. Naiiyak ako, hindi ko alam kung bakit ako naiiyak. So, it's time for eyeshadow. Ito unahin natin. Ito unahin natin. Let's put it in.
Okay. Look at that. Next. Punasan ko lang saglit yan. Ito naman tayo. Dito yan sa baba. Favorite color guys. It's my favorite color. Concealer. Oh, sira na ang buhok ko. And then natin. Wow. There. Then here. Okay guys. Lagay tayo ng highlight. Lalagyan natin ay itong Miyong. Miyong. Ayan. Miyong. Here. There. Then, let me get my unicorn. Yung ating unicorn. Tignan natin siya dyan. Oh, shiny. Pag prom, diba shiny? Ayan. Shine like a diamond. Nilagay natin sa eyebrow kanina. Sa baba. Tight line. Eyeliner. Where is my eyeliner? Lagay na eyeliner. And mag-eyelashes na ako. Ito, curler. Mascara. I'm using the volume curl from Everbelena. Okay, patuyuin natin. Now, tuyo na siya. Lagay tayo ng cheeks. Ano yung blush on? At ito ulit ang gagamitin ko, ang Everbelena Night Berry. So, biblend ko naman dito sa kamay ko. This one. G21 from the shade of Christine. Ayan, madumi na yung kamay ko dun. Oh, wait lang. Ano muna tayo. G21. Matik. And, baka na nude lipstick. And lip gloss. From Pure Lustrous Gloss. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Bango niya guys. So, galit ko lang siya ng konti. Ibigyan natin siya ng konting lip gloss. Here, we have Caroline Diamond Cream Highlighter. Use our fingers to highlight. For my final look,
the first day when I saw your face. Remember the first day that you smiled at me. You said to me, and then you said to me, I was the man that you dreamed about. Remember the first day that you called my house. Remember the first day when you took me out. We had butterflies, although we tried to hide, and we both had a beautiful night. The way we held each other's hand, the way we talked, the way we laughed. Subscribe to my channel and please hit the notification bell down below para lagi ka updated sa aking mga susunod pa mga videos. So, bye! Happy lang!